Breaking news! Umabot na sa mga limang buwan ang bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Hamas mula noong October 7, 2023 hanggang sa taong kasalukuyan, 2024. Ayon sa IDF, umaabot na sa mga 10,000 na mga member ng Hamas ang kanilang napaslang. Hindi pa kasama ang mga napaulat na nag-surrender sa kanila. Hindi rin maikakaila na marami ding mga sundalo ng IDF ang napaslang ng Hamas kung sakaling totoo ang mga balita na naglabasan na mahigit 30,000 na ang mga sibilyan sa Gaza ang napaslang, lumalabas na napakaraming mga sibilyan ang namatay kaysa sa mga member ng Hamas. Hindi kasi naniniwala si Benjamin Netanyahu sa figure na inilabas ng Hamas na umaabot na raw ng 30,000 civilian casualties mula na magsimula ang kanilang pakikipaggyera sa Hamas at sa mga limang buwan na gyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, hindi may na merong matinding gutom ang nararanasan ng mga tao sa Gaza. Meron na rin napaulat ang United Nations Organization na meron ng mga kabataan ang namatay dahil sa malnutrisyon. Hindi lang mga bata, maging mga adult ay namatay na rin sa gutom. Kaya naman, pinalawig ng United Nations ang pamamahagi ng humanitarian aid, maging ang United States of America ay nagbahagi rin ng mga aid, ginamit ang iba't ibang ruta upang maibahagi ang humanitarian aid, ginamit ang air, maging ang sea at land. At maging ang Israel na nakikipaglaban sa Hamas ay nagbigay rin ng humanitarian aid sa Gaza. Sila rin ang nagbabantay upang maayos na maipamahagi ang mga aid. Ayon sa report ng IDF, maraming pagkakataon na ang mga aid na para sana sa nasa sibilyan sa Gaza ay ninanakaw ng mga member ng Hamas. Ang masakla pa, ang ibang mga aid ay ibinibenta. Merong mga member ng Hamas na nagpapakilalang pulis ng UN. Subalit, ang pakay nito ay nakawin lamang ang mga aid Maging ang mga sibilyan sa Gaza, meron na rin pagkakataon na nag-aagawan sa pagkain. Maging ang mga ospital sa Gaza ay nahihirapan din dahil sa kakulangan ng supply. Nitong nagdaang araw ay ibinalita ng The Daily Guardian na merong mga 250 na member ng Hamas ang kusang sumuko na sa IDF. Kanilang isinagawa ang kanilang pagsuko sa isa sa mga syudad sa Gaza na Kanyunis. Maayos naman silang tinanggap ng IDF. Ang naturang pagsuko ng mga 250 na member ng Hamas ay bunga sa pinaigting na raid ng IDF house to house at building to building. At dahil dito ay napilitang sumuko ang 200 members ng Hamas. Kabilang sa sumuko ang isa sa mga importanting troop ng Hamas na sniper. Kasama rin sumuko ang dalawang commanders nito at maliban sa mga members ng Hamas na sumuko na ay narecover din nila ang napakaraming amount of weapons na ginagamit ng Hamas laban sa Israel kasama sa mga narecover ang napakaraming Kalashnikov rifles, mga granada, vest, maging RPG, exclusive ammunition, explosive kits, kabilang na rin sa kanilang narecover ang close circuit diving system. Ginagamit ito ng mga military at ginagamit din ng mga terorista. Inidentify naman ng IDF na sa 215 na mga teroristang sumuko na kasama pala sa pag-atake noong October 7 sa Israel. Kasalukuyan ang nasa interrogation ng IDF ang mga Palestinian terrorist na Hamas na sumuko na. Hindi raw basta-basta ang mga sumukong ito sapagat ang iba ay kasapi sa Hamas-elite Nukba Force, ang nasabing 250 na mga militanting grupo ng Gaza na sumuko na ay nagkukubli sa tinatawag na Dahamad Towers. Ito ay isang residential place na merong 40 towers na kung saan ang gumawa nito ay Qatari at ang nag-fund nito ay Qatar. Ito ay matatagpuan sa Yunis na second largest city of Gaza. Ang lugar na ito ay pinaniniwalaan ng IDF na kung saan nagtatago ang matagal ng hinahanap ng IDF na leader ng Hamas na si Yaya Sinwar. Ang Hamad Tower ay ginagamit ng Hamas upang maging center ng Hamas. At ginagamit din ito upang mag-manufacture ng kanilang mga armas. Iniimbak din dito ang kanilang mga exclusives at military equipment. Sa report pa rin ng The Guardian kinumpirma ng Hamas na patuloy pa ang kanilang pakikipag-usap para makamit ang kanilang hinihingi na ceasefire kahit paman hindi na nagpadala ng delegation ang Israel upang pag-usapan ang naturang ceasefire matapos na hindi dumalo ang kinatawan ng Israel para sa proposal of ceasefire ay nag-back out na rin ang isa sa delegation ng Hamas na ipinadala sa Cairo. Nangangamba ngayon ang maraming civilian sa Gaza lalo na't palapit ang isa sa mga importanteng buwan ng mga Muslim na kung tawagin ay Ramadan na magsisimula sa March 9 or 10 at magtatapos sa April 9. Hindi sila magkasundo sa puntong ito. Ang Hamas kasi, nais nilang mag-ceasefire muna bago magpalaya ng mga hostages, bagay na hindi sinang ayunan ng Israel. Ayon naman sa Israel, pakawalan muna ang apat na pong hostages na hawak ng Hamas kasama ang mga kabataan, mga kalalakihan na may mga sakit at mga women na soldiers nito bago magkasa ng ceasefire. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi na nagpadala ng delegation ng Israel sa Cairo para sa ceasefire agreement dahil hindi maibigay ng Hamas ang listahan ng mga hostages na hawak pa ng Hamas. Apat na pong hostages ang hinihingi ng Israel kapalit nito ang 400 na mga prisoners ng Israel na Gazans. Ang demand ng Hamas kasama ng pakakawalan ng Israel ang mga notorious na kriminal na hawak ng Israel. Subalit, nagdaan na ang mga apat na ceasefire talks at wala pang nangyayari. Kaya lalong nangamba ang mga sibilyan sa Gaza, lalo na na nangako ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na aatakehin nito ang Rafa at iba pang strongholds ng Hamas kahit pa man sa kasagsagan ng Ramadan kung hindi nila ibibigay ang mga hostages na kanilang hinihingi. Kapwa nang nanawagan ang United Nation, ang United States, maging ang Qatar, Egypt at maging ang Arab ay nanawagan na sa magkabilang panig na tanggapin na ang mga alok ng bawat isa upang magkaroon na ng ceasefire na aabot sa mga anim na linggo. Ayon kay Joe Biden, kung sakaling hindi talaga magkasundo ang Israel at Hamas ay napakadelikado sa mga susunod na araw sa Gaza. Ang dahilan kung bakit hindi sumang-ayon ng Israel sa proposal ng Hamas na ceasefire muna bago magpakawala ng mga hostages dahil nais ng Hamas na i-pull out ng Israel ang lahat ng forces nito sa Gaza kasama na ang kanilang mga tangke sa side ng Israel. Maaari namang magpalitan ng hostages at prisoner kahit na ang kanilang mga forces at mga tangke ay nasa Gaza pa rin. Ayaw naman ito ng Hamas.